Luto na. Ayan po mga kaparang Jason, magandang umaga. Good morning, good morning, good morning to all viewers, to all sponsor. Sa all viewers, good morning po sa inyo lahat. Ayan, maulan dito sa Bicol ngayon. At kakarating ko nga lang, nagpayong ako. Bumili ko ng pang-ulam namin. Grabe yung ulan. Grabe talaga. Grabe yung ulan. Grabe yung ulan ngayon, si Ami. Yan o, baha na naman dito sa likod bahay namin. Oh, si Whitey. Ang mga problema ko yung sasakyan naman eh. Pag di start yan tapos nagbaha, lunod yan dyan. Ay, oo. Si Ami, sasaing na rin. Siyempre ako, magluluto ng Wala naka-face na. ulam. Madaming ano to. Pulutan mo rin ng bato ma. Walang bato yung... Meron. Apa. May nangangata ako. At magluto na tayo. At yung kapatid ko, pinakuha ko na ng kamyas. Kamyas. Sariling pitas. Balay ka? Bala ko sana, pikadilyo. Kaso yung mga isda doon, malilit lang yung isda. Kaya gagawin ko na lang nito, yung sinanglay na sabi. Yung wala siyang palaman. Yung palaman niya ay nasa labas lang. Kung sabihin dito na pikidilyong biliw. Dito na yung sangkap. Yung isda, 100 pesos yung isda. Plus sangkap, 50 pesos. Gumastos na naman tayo ngayon ng 150. At may gulay. Yan, gulay lalagay ko. Abot gabi na yan kasi napakarami nito. Pero masarap to. Kahit hindi nyo matikman, napakasarap nito. Okay? Kapatid ko, dito siya natulog. Ganda, iwan ko. Pinapakain ko na ng 150 tapos 15 yung nyug. 165 yung budget natin sa ulam ngayong araw. Okay? Luto na, luto. Let's go! At syempre, bago natin umpisan yung pagluluto, alam na this. Prepare muna tayo ng mga sangkap bago tayo humarap sa kitchen. Para tuloy-tuloy yung gawa, kailangan munang prepare natin. Ano yung pinakang dito sa probinsya? Kasi may mga libre. May mga libre tayo. Mahirap kasi huliin yung ngayon, yung isda. Kaya yung may huli lang ngayon, yung tinatawag na bubu. Screen. Kaya maliliit yung huli ngayon kasi malakas yung hangin. Kung sakali kailangan kanya ng puso kong ito para lang sa'yo. Everybody sing! Nandito ko. Agko na. Oh. Umiibig sa'yo. Yan.
Ayun mga kaparing Jason, yun nga, tapos na akong magluto, nakakain na kami, at habang nagluluto ako, nagahin nung, hinaan mo nga ma, nagahin nung pangulam, nag-live, nagkantahan, sarap, grabe, sarap ng pagkaluto ko nung ulam namin. Tilapyang may gata, tapos may mga kamyas na marami. Diba, may tira. Para yun mamayang gabi na. At yun siyempre, maraming salamat sa lahat na nag-tune in doon sa live ko. Sa mga viewers natin at sa mga sponsor. Siyempre sa mga solid viewers, maraming salamat. At siyempre, lalong-lalo na sa mga nagpakulay, maraming salamat po sa inyo. So, talaga nung Oh, grabe solid yung napaka-solid ng suporta nyo. Maraming salamat po talaga. Hindi ko na kayo isa-isahin. Alam nyo naman po kung sino kayo. kung sino yung magkakaklase. Oo. Maraming salamat sa inyong lahat. Patuloy na sumusuporta sa channel ni Paring Jason. At yun, kumanta rin yung kapatid ko. Kumunta yung kapatid ko habang kumakain kami. Siya naman daw muna para makapahinga raw ako. At dahil sa, yun nga, yung kapatid ko kasi nagkwento sa akin na pupunta sila sa Buhi. Kailan yung pupunta sa Buhi? Sa Sabado. Pupunta sa Buhi sa Sabado. Kasi sa Takraw. Kasi may may Takraw. May dayo sila sa Takraw. Kasi yan yung niya, yung sports niya. Takraw. Kasi pang Takraw. At yun, binigyan ko rin siya ng panggastos niya doon sa doon sa Buhi pagdayo niya. Binigyan ko siya ng 500 pesos. Siyempre bigyan din natin para basta pag-usayan lang nila yung pag-aaral nila. At bahala na kung ano mangyayari sa sa mga, kasi graduating na to sa sa high school. At sana makayanan nila papa kung ano yung course na makuha nito. At yun, siguro pag halimbawa medyo maluwag-luwag din kami, matapos ko lang yung ni Ami, pagpapagamot kay Ami, baka makatulong-tulong din ako. Pero di ako, di ako nangangako ng gusto kasi malay natin baka walang-wala rin. Pero pag nakaluwag-luwag, mag-abot-abot na lang ako sa kanila. Tapos yung mga kapatid ko, sabi ko sa kanila, pag graduate nila ng mag-aaral din, mga kapatid kong babae, kung may trabaho ng mapasukan, may trabaho na para magtulungan na. Kasi siyempre para mas magaan yung pag-aaral. Ayun, maraming salamat po talaga sa nagpakulay, ma. Salamat tayo sa kanila. Thank you so much po. yun. At loading. Yan. Ayun po, ingat kayo palagi. Maraming salamat ulit. Lagi ko nagpapasalamat. Siyempre di ako nakakalimot sa inyong lahat. Sa lahat. Ayan, hanggang dito na ang vlog na to. At ingat po kayo palagi. God bless po. God bless to all viewers, to all sponsors and viewers. Yan. I love you. Bye-bye. Mwah.